paki-subscribe naman dyan mga idol. Damhin ang yakap ng Panginoon at huwag kalilimutan sabihin, salamat Lord! Ayan, magandang hapon po sa inyong lahat. Surprise mo deliver ko ay magtutungo ngayon sa Barangay Sisim, Don Benito, Puso Rubio, Pangasinan para maghatid ng panibagong saya at panibagong sorpresa. Ating sasurpresahin ngayon si Crisila Elaine and Chloe Balana. Nag-celebrate ng kanyang ika-11th birthday at ang nagpasurpresa sa kanya ay walang iba kundi si Ma'am Ethel Balanag, ang kanyang nanay, all the way from Jordan. So samahan nyo kami at ating tunghayan kung ano ang magiging reaksyon ng kanyang anak sa pasurpresa niya. So isa lang sasabihin ko sa inyo, arat na! Babakunahan ko. Ilang taon na yan? Ilang taon ka na, Neneng? 11 mo. Opo, wag po, wag. 11, tamang-tama. Ikaw ang unang babakunahan ko, ha? Sino pa? Sino ang 6 years old dito? Ito po, unang baboy. Ang ganda-ganda naman ng baboy na yan. Ang kanina ko na lang. Sino pang 6 years old dito? Sino ang marunong sumayaw? Sa inyo? Sumayaw daw. Sumayaw at kumanta. Sino ay magaling to? Sino? Galing ka. Sumayaw. Ay, magaling kang sumayaw. Sabi mo kanina. May binigay silang pangalan sa amin eh. Sino yung magaling? Si Crisel Ann daw. Crisel Ann. Crisel Elaine at saka si Ann Chloe. Dalawa ba yun? Dalawang bata yun? Isa lang? Isa lang po yun. Ang haba naman ng pangalan mo, anak. Pinapahirapan ka ng nanay mo. Paano na lang pag nag-i-school ka? Hindi ka sasayaw? Kakanta? Hindi rin. Unahan ko na lang pala. Halika na, nanay, bakunan pa muna namin doon sa sasakyan. Ikaw muna mauna. Ikaw muna mauna. Sama na siya, ate? Sama ka na. Doon lang sa sasakyan. Wala, hindi sa... Ikaw nga lang mauna. Mauna. Hindi, sige, samahan niya na lang ate. Ay, samahan niya lang namin. Sige, ay, sama na lang daw tayo. Nasusunod itong baboy. Bakuna. Ba't bakuna eh? Happy birthday! Acknowledge that you are the source of everything, and as we celebrate 11th birthday ni Chloe, Panginoon,
Namin kang tinataas, dinadakila, pinupuri sa lahat ng katapatan mo sa Kanya, Panginoon, at sa buong family na ito, not just Nunez, Balanag, at every one of them, mga nakasuporta, Panginoon, sa Kanya, Panginoon, na isi-celebrate ang araw na ito. Salamat po sa kanilang mga buhay at ang aming pong panalangin, ibalik niyo po sa kanila 100-fold na pagpapala sa kanilang mga buhay, Panginoon, ang provision mo ito na aming pong pagsasaluhan. At i-multiply niyo po ito, ma-enjoy ng bawat isa. Salamat po sa bawat isa din na nakiisa, nakipagdiwang sa kaarawan ni Chloe ngayong araw na ito. Dinadakila ka namin, pinapasalamatan ka namin, pinaparangalan ka namin sa lahat ng katapatan mo sa Kanya. At aming panalangin sa buhay ni Chloe, Panginoon, sa pag-step niya ng another year ng buhay, i-bless niyo po siya. We release your blessing, Panginoon, corporate blessing, as a church, as sa lahat ng relatives, Panginoon, na sumusuporta, mga mahal sa buhay. Continue to bless them and si Chloe habang siya lumalaki. Dalangin namin na patuloy siyang makapagbigay glory sa inyo and maging blessing sa family, especially sa mama niya na nandyan sa kanya palagi nakasuporta bagamat nasa malayong lugar. Salamat po sa kanyang buhay and we pray for your patuloy na pagbe-bless sa buhay ni mama niya, Ethel, and everyone na nag-susuporta sa kanya, especially ang araw-araw na nakakasama niya, Panginoon. Pinupuri ka namin and salamat sa kalusugan na ipagkakalob mo sa maraming taon pang idaragdag mo sa kanya ang maayos na pangatawan at ang maging ng pag-aaral niya, pagpalain niyo po, Panginoon. Maraming pong salamat sa lahat ng gagawin mo at ginagawa mo sa buhay ng batang ito. Sa pangalan ni Jesus, Amen and Amen. Thank you po, Pastora. So, ayan, enjoy nyo na po yung food. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ayan, Chloe, bago mo hipan yung kandila, pray ka muna nanin kung ano ang wish mo. Delikado ta. Ayun, palakpakan naman natin si Ate Chloe nyo. Siya ba ang pinakamatanda sa inyong mga kids? Anak. Okay, so bago ko ibigay yung message ng mama ni Ate Chloe, syempre meron din listahan dito kung sino yung magbibigay ng mga message na nandito. Syempre, asan si Lola? Una sa lahat, happy birthday kay Chloe. At pasasalamat sa Diyos dahil dumating na naman yung kaarawan ni Chloe, 11th birthday niya. At wish ko lang sa kanya, sana maging matured na siya at magpakabait. At higit sa lahat, ayusin niya yung pag-aaral niya para paglaki niya o dumating man yung time na mag-mature siya, alam na niya yung gagawin niya. At ang pasasalamat sa Diyos, magkaroon sana siya ng takot sa kanya at laging sundin niya lahat pa ng pangangaral namin sa kanya. Ninang Shane. Happy birthday lang ko. So, happy birthday, Chloe! Thank you for inviting us. Nagmamadali lang. Naghahabol lang kami ng oras kasi nagpapagawa ng bahay. Kaya late kami. Eksensya na And Psalms 37:4, delight yourself in the Lord and He will give you the desires of your heart. And lagi naman kami nag-pray sa iyo and we love you so much. God bless. Especially kay Mama na nagbigay ng napakagandang birthday party mo ngayon. Mama Ethel sa Jordan. Thank you. And thank you po, Pastora. Ayan, ang tagal ni Tito Ninong Jeff. Itong Pastora at sama mo si Mama dito. Ikaw mag-raga na rin din Mama.
Yung pasaway. Ito naman, Chloe, message ito ni Mama. Ito ang sabi ni Mama sa'yo. Happy birthday, ate. Wishing you more birthdays to come. Good health and mag-aral kang mabuti. And be good, ate, sa mga kapatid mo. At huwag pasaway kay Mama. At sana mapasaya kita sa aking munting surpresa para sa iyong kaarawan. No more drama. Just enjoy your day. Happy birthday ulit. I miss you and I love you. Love, Mami Ethel. Ayan, so Chloe, ano naman ang sasabihin mo kay Mami Ethel? Thank you po, Mami, sa pa-surprise mo. I love you po. Ingat ka po lagi dyan. So, hayan, Chloe, in behalf of Surprise Mo Deliver Ko by Miss Maylene Balabay, we wish you all the best, Naning, at sana hindi pa ito yung huli nating pagkikita. Ayan, nagdadalaga ka na, Naning, ingatan mo ang sarili mo, ha? At saka, syempre, dapat mag-aral mabuti. Yun ang laging bilin ni Mama at saka ni Mami para sa'yo. Ang pag-aaral, yun lang ang may papamana nila sa'yo na hindi makukuha o mananakaw ng kahit na sino man. Kaya pagbutihin mo yung pag-aaral mo palagi. Outstanding student ba siya, Nanay? Ayan, o palagi. Ayun pala, Naning. So, gamitin mo yung binigay ni Lord na talino sa'yo at saka kakayahan para maabot mo lahat ng mga pangarap mo sa buhay. At sana, hindi pa ito yung huli nating pagkikita. Sana pagdating ng araw na magkita ulit tayo, isa ka ng professional na talaga. Happy birthday again. Enjoy your day, syempre. Ayan, kahit papano may handa, kahit papano, ipagpasalamat natin yung kay Lord na nabigyan ka ng chance at pagkakataon at maranasan mo yung ganitong pa-surprise para sa iyo. So, happy birthday ulit. Ayan. So, guys, don't forget to like and subscribe sa aming channel, Surprise Mo Deliver Ko by Miss Maylene Balabay, para updated kayo sa mga videos na ina-upload namin araw-araw. So, lagi lang po natin tandaan, keep safe everyone, and every gising is a blessing. Bye! Kaway ka namin doon sa video natin. Bye! Thank you!